Yun. may, may buwanan lang dalaw siya eh. Yan. Nakikisabay pa sa atin. Two. Three. Four. Five. Six. Seven.
May mga katrabaho. Anong tangina mo? Tangina mo rin. Ba't ka Sino nagmumura dyan? Sino yun? Ito. Ito may tangina. Hoy, tangina mo. Kumakain ka pa. Bastos? Tangina mo rin. Ba't ka nandito? Tangina mo. Mura eh. Bumasok ka dyan mo. Walang modo. Tangina mo nga. Anong tangina mo? Sino tinatangina mo dyan? Ha? Hoy, wala ang modo. Bumalik ka nga sa school, mag-aral ka ng good manners and right conduct. Aba, iha. Ba't ka naman nagmumura, iha? Kababae mo pa namang tao. Ay! Talaga? Sabi niya bumaba daw. Sino? Ang ilang sabi mo dyan? Ano ba nagsasabi mo, ate? Yung babae ba dyan na naglumura? Ah, sabi niya, tangina mo, kumakain ka pa. Talaga? Pakialam niya naman kung kumakain ka. Naman ko sa kanya. Bastos na bata. Ah, ito, inainit mo na? Hindi pa, wala pang mainit dyan. Ah, fine. Ulitin mo. Wag, hindi yun maganda. Alin? Diba sabi ni Ate Dina? Ano? Sabi ni babae, sabi ni Disney Princess, Ano na naman? eh, kailangan daw, meron daw dito yung toaster. Yung pinipindot tapos tumataas, di ba? Sabi ko, kasi para sa tinapay daw. Sabi ko, okay. Sabi ko, anong gusto mo ko hindi bibili o ikaw? Sabi niya, siya na lang daw. Okay. Oh, dapat daw sinasabi niya pa. Jesus. Kung anong bibili niya naman, ano lang, isang gamitan. Sila, kaya gusto ko ako naman. Parang yung katulad ng ano. Yung isang bata naman, ang sabi niya, gusto daw niya hipon. Sabi ko, ba't hindi ka nagsabi? Sabi ko, next time, sabihin mo sa akin para alam ko na bibigyan kita. Ano, kukurutin ko rin sila Baka sa... nakita niya to, akin yan eh. Makita niya saan? Itong hipon dito, hindi ko alam pumasok ba dito. Malay ko pa. Malay ko naman sa'yo. Hindi ko alam. Malay ko. Talaga. Baka naman naisipan niya lang gusto niya ng hipon. Ganun. Ikaw naman. Sabi niya sa akin, gusto ko ito. Sabi ko, bakit magsabi ka? Sabi ko, para alam ko na bibilang Aray kita. Sumusukat Bakit ang... ba yung mga tao rin kasi, no? Sarap turutin sa sinit niya. Ay, mas sumasakit ang ulo ko. Pero nga ba nyo na, tigilan nyo na ako. Ayoko ng ganyan. Ay, ayan o, may tira pa naman. Baka meron pa sila. Meron pa naman din. May tira pa naman. Sabi mo, kulang. Yeah, kung tutusin, kulang. Baka nagtipid na lang sila. Baka ubus na. Hindi o. Pakipindot nga ito may Ewan ko. Pwede ba? Wala ko sa issue ngayong araw. Pwede ba? Simula linggo, wala ka na sa wisyo. Ah, alin. Eh kasi nga, niregle na, di ba? Ako rin may regla. Yun na, second year. Eh, bakit parehas pa tayo? Di ba? Ano hindi ko maabot? May regla ka na rin? Ako rin may regla kahapon pa. Ngayong ito na naman si Te. Hello. Shopa Dua. Ano ba yan? Lumpa Dua. Ano ba boy? Ano ba baby girl? Ano ba baby girl? Baby boy? Gusto pa makipag ni Anet. This coming Saturday. Sabi ko, sorry. Appointment pa ako. Ate. Hindi ko makakasabi yun. Kasi apat yung kasama ko. Baby boy ka mo. Ah, baby boy. Anong akin? Wala. Ang galing, no? Ang galing ng ano? Anong magaling? Sino nagmumura dyan? Wala, umalis na.
Okay. Ewan ko kung umalis na siya. Bastos na bata. Trip niya lang yun. Ang galing no ng live mo. Bakit naman magaling? Ano naman kinagaling nun? Balik mo muna ang brilyante ng hangin today. Pag nung inakasal yan, at may ano yan. Ang Ano be? Ano yan? sa'yo, Dea. Magtalikuran kayo sa isa't isa. Angkati minar! Ang Kusnet Dayakan. Ano daw? Ang galing no? Live mo tulog. Tulog? Ano ang pinagsasabi mo dyan? Mainit na yan, be? Ay, at, Anak ng halimaw mong ama. Naalala mo pa ba ng mga bata pa tayo ni Namihan at Danay? anong plus at? Ay, ewan ko sa'yo, baby boy. Upang mamasyal sa tabing dagat ng adag. Buksan ang kulungan. Sa wakas at Plus napaniwala ko at, rin kayo. plus at, plus at, plus Walang at. duda. Ikaw Ibig ang sabihin, aking kapatid. Dea, masaya akong ibig sabihin sa, mapatay ko. ibig sa ihin? Anong ihin? Anong plus at? Bakit ano yan? Ano ba hindi ko nagigit? Kabiyak at katuwang sa lahat. Walang iba kundi si Dea. Flamara, nagbalik ako para sa iyo upang magkasama tayo ngunit hindi na magkahiwalay pa. At narito rin ako upang gabayan ka sa iyong pagiging Ano ba yung bagong sinasabi mo? Ay, hindi kita nagigit yung mga plus at na yan. Pangarap mo ay kasama ng mga pinakamahalaga sa'yo. Isang mundong tahimik at puno-puno ng pagmamahalan. Kaya kong ibigay sa'yo lahat ito. Ay, ewan ko sa'yo, bebe. Wala pa skin ng mag-oo, celebrate festival for any. Nakabasang. Ating mga sichera. Hindi ka ba kakain natin? Kumain ka nga, tapos mamaya na naman, hindi ka na naman ano. Breakfast ako ng sinunod. Hindi ka pagkain. kapit ng ano. Ang pagsuko ko sa aking brilyante. Hindi mo kailangan isuko sa akin ang iyong brilyante, Dera. Ang kailangan mo lamang gawin ay talikdan ng Encantadia at manatili sa mundong ito. Yun lang, Dera. At alam mo rin naman na hindi magiging mahirap para sa iyo yun, di ba? Sapagkat alam mo rin sa iyong sarili na yun ang nais mo. Ang magkasama sila sa habang panahon. Nag-breakfast ka pala ng tuyo. Sarap. Ingit ako. Hindi man ito ang iyong pangarap. Ang makauwi sa iyong lupang Saan ko kakain? ang iyong tunay na tahanan. Ang magbalik ang lahat sa simula kung saan masaya ka sa piling ng iyong ada Kape tayo, baby boy, kasi kung ano-ano pinagsasabi mo dyan. at kahit ng Kape ka na lang. mo noon nakikilala. Kaya kong ipagkaloob sa iyo ito, Dea. Sino? Hilingin mo lamang Sa at ipangakong mananatili ka rito at hindi na itutuloy pa ang iyong tungkuling labanan ang Tagal na pangkat ko nang itinatago ang aking pag-ibig sa'yo. Katakos.
sa amin sa bahay niya. Kasi yung board niya nasa taas. Sabi niya, Maghahanda ang buhay ka, Talia. Ang buong palasyo para sa inyong pag-iisang dibdib. Ako mismo. Titiyakin ko na magiging masaya ang inyong pag-iisang dibdib. Mga dama. Dea, halika't ihanda natin yung susuotin. Uy, ginawa mo na yung ano, yung sabi mo yung edit mo. hindi pa. Kakapasa mo lang kagabi. Tapos sasabihin mo. Hinihingi ko sa'yo. Nakita ko kinabukasan na. Gabi na, kape ka pa rin. Oo, boy. Kape tayo. Makita mo sa akin pag nag-trending ha. Oo. Hindi, tatago ko lang. Hindi tatago. Kaya ko Baka konsensya. Di ba, Ale, may konsensya ka naman eh. Eh, yung consent. Speaking of ano, check ko nga yung akin. Nakailan na siya. Tricky na. basta't mga Si Kuya Edmond, kumakain siya ng isda. May pasok kami madaling araw bukas. Madaling araw. O, sige, matulog ka na. Kaya, iyong nais. ano? 3.5 lang pala yung followers ko. Akala ko 3.6, malabo pala yung mata ko. Chinek ko, Balik sa Haturya. 3.585 lang pala. Oh. Ang tingin ko 3.6 kahapon. Ay, Kasi akala ko pa tulog ka na kayo. May 1,000. pasok ka pa, no? Akala ko pa 1,000. Sundin mo ang iyong nanay. Ito ang maguligan mo. Saan mo titingnan mo? Bala kayong kape mo dyan. Mayan, nakalimutan ko ulit paano mag-pin ng post. Ay, didiinan, iha. Sa Paano gilid sa nga? taas. Saan? Ay, napin mo na, oh. Ay, wala siya dito. Oh, Ate, pupunta ka dito. Pupunta ka dito. Sa post. O, hanapin mo yung post mo. Asan na yun? Ay, ang gusto mong ipin. ay, hanapin ko siya. Sino? Live to, eh. Ah. Ito. Ayaw, live to, eh. Arin. Nagagin ako. Dito nga. Ano ba? Ayan. Ayun. Ay, go. Oh, oy. Ginawa ko siya sa Reels. Sa Tapos Reels. pinipin ko. Tapos gusto ko lumabas dito. Hindi, sa Reels. Doon ka sa Reels pupunta. Oh. Pero pag gusto mo dito sa, dito yung ganito, doon ka pupunta sa, dito sa profile mo. Tapos i-scroll mo, hanapin mo. Ah, okay. Tama. Tinuro mo na yun sa akin, di ba? Yeah. Ano naman? Kaya't magmasa ka na. Uy, Oh. hindi pala maganda yung papalit-palit ka ng picture Saan? sa Facebook. Dapat pala every 6 months ka lang magpapalit ng profile picture. Baka nagpalit ka ba? Oo, pero ang message na pag-type mo. Oh. Kasi maano daw ako yung may nagsabi na pagpapalit-palit ka daw baka daw maano ka ng Facebook. Ah, oh, ikaw naman ang papalit-palit yan eh. Ano ka naman nagpapalit-palit? Masunod lamang Hindi. agad ko siyang ibabalik sa'yo. At maglalaw na rin ng sakit at lungkot. Hindi naman ako nagpapalit. Kung ano yung ano ko, yun na yun. Ah, eh ako kasi nagpapalit-palit eh. Ba't ka kasi nagpapalit? Pwede ka na mag-upload ng picture. Huwag mo na lang palit-palitin. Oh, Hindi ko tatalikurin ang aking yeah. Hindi raw dapat yun sabi. Profile picture. Ang sinasabi ko, pwede ka naman mag-post ng picture mo. Yeah, I mean yung cover photo ko tsaka profile picture. Hindi mo yun papalitan. Ah, Hindi mo ako matutokso, Gargan! Hindi mo ako masusuhulan kahit gaano pa kalaking kabayaran ang ialok mo! Hindi mo pwedeng unahin pa sarili ka pa ka ng Dea. hindi natalo. Hindi siya nanalo. Nagsama ko din. Dali. Gusto kong mag-CA. Gusto kong mag-ano. Ayun ba? Matulog ka na, Noy. Hindi mo ako malilinlang! Hindi namin ipapahama Ang mundo ng mga tao ang ganda niya para lamang sa'yo! Para lang sa'yo! para lamang sa'yo! Para lang sa'yo!
hindi naman pala siya Huli nagtagumpay. na ng mga taong sinusugal na nga yung buhay nila. Kasi alam mo naman napakain na dati. Linaw-linaw na nga ng kabayanihan nila. Ganyan ka pa? Journalism, the real journalism. Plano mo pa talaga kaming taguan, ha? Erika! You're safe now. Ito ang pinakabagong action drama na aabangan gabi-gabi. Wala nang natasan to. Never Say Die. Beauty Gonzalez and Chris Bernal. Puno ng tensyon at hamon. Ilang taon din ako nag-pretend. Hindi naman ako in love sa kanya. Madali lang ako nawala, pero may kapalit na kayo. Ngayong Enero magsasalpuka ang dalawang afternoon. Hindi nga pwede. Uwi na tayo. Ba't ka nagmamadali? Parang takot na takot ka. Sigilan mo na yung pagpapanggap mo! Huwag ako idamay dyan sa gulo niyo! Ikaw ang nanggugulo! House of Lies. World Premiere on John 19. Ah, kindly po siya ate. Dulo. Magkakasama tayo ngayon. Sir Tonyo, anong gagawin natin? You know what to do. Sanggang Dikit for real. After Sangre. Dalawang kapamilya at dalawang kapuso ang muling magbabalik sa aking bahay bilang wild card. PBB Celebrity Collab Edition 2.0, 9:40 p.m. Hindi ko tayo sabi mo ate. Ano, hindi ko pa alam. Ano? Ano? Cruz versus Cruz. Dalawang things na matitirig sa music. Bakit ka na-disappoint? Sinatanggap mo Christmas gift na t-shirt. Maliit sa akin. Kaya mo, putas. Ano nga yun? Family Feud, 5:40 p.m. Thank you ba? May rason si Ben para saktan si Tanya. Wala po ako kasi. Ano ang sinasabi mo? Iwala po kayo sa akin. Hati Kapatid, Monday to Friday, 2:30 p.m. Tingnan mo ako daw sinasabi. Kasi Bianca. Ang bilis naman nilang kumain. Ano gagawin natin, Tay? Ilalabas kita dito. Tay! Unika Ina, weekdays, 4:30 p.m. May power daw itong mag-fast Buti nga umalis sila eh. Childhood friends, Ikaw si Danny Boy? Sabi ko buti nga umalis sila. was trending couple, Sparkle You, hashtag Frenemies, Saturday, 4:45 p.m. sa GMA. Pati nyo lang po kasi ito palitan. Kakarag-karag no. First ka na kuya. Dito, ipinanganak ni Mrs. yung panganay naming anak. Gawin mo lang. Gawin mo lahat ng nasimulan mo. The studio presents Action Man Craving You. Sagot yan ni Takil ngayong Inferno. FPJ sa GMA. Ano? Oo, sabi ko. Alam mo, sumasakit na yung ulo ko, naiinis na ako. Hindi, sabi niya sa akin. Hindi siya. Sabi niya sa akin, nakita ko yung comment ng ano mo, BFF mo. Sinong BFF mo? Si Rona, kaibigan ko.
red How, ko, how? engagement. Kailangan ko pa sigurong galingan sa engage. Ito yung nagpunta kami ni Jay ng Paris. Ang ganda dito. Ang ganda dito, Bean. Ito yung mall ng boyfriend ni Princess Diana. Puro mga branded ang mga tinda. Hindi po ba yun papatayin? Masakit na ulo ko, pwede na pakipatay, hindi ka abot eh. Napapalit mo na ako. Matagal na wala ang kanilang mga intre. Hindi ito maganda. Magtiwala tayo. Batid nating lahat na ang paglilinis ng kaisipan at damdamin ay sinasalungat ng kaguluhan at pagsubok. Lalo na kung mula ito sa itim na bathala. Ang galing din naman. Papansin din tayo. Erenea, sigurado yung mga intre ng mga sangre ang nagbalik. Kilalanin ang mga intre na nasa loob ng mga sangre at paalisin ang mga hindi nararapat nandito. Maganda mukha nito Tunay niya. na kayo ang mga sangre. Gwapo kaya ng Lamang. tatay niyan. Grabe. Kayang magbabalik. Sino ba yun kasi? Kapanahunan niya. Partner ni Rupa Gutierrez. Dito po, pwede na niyo sa mini-ate. Nakita ko si Lolo Javier at si Nanay Mona. Kami ng Shada! Malinaw na tinutokso pa rin kayo ni Gargan. Pinipilit niyang pasukin ang mga puso at isipan ninyo. Ipagpatuloy natin ang mga banal na dasal. Nang sa ganon, tuluyan ang maitaboy sa mga isipan ninyo si Gargan. Harapin niyo muli ang isa't isa. At ilabas niyo ang inyong mga brilyante. Kahapon hindi ito masakit, ngayon dito Kailangan masakit. kayanin nila ito. Saka dito. Dahil ang kabiguan nila ay kabiguan din natin. Lalagyan ko na lang dampon. Mga sangre! Huwag usalin ng mga sinaunang dasal! Ayaw niya. Hindi nyo ako kailanman magagapi! Isa itong kalapastanganan! Lungsad, Elir! Abider! Esader! Natapos agad. Nung una, hindi na matapos. Ngayon tapos. Nagtagumpay sila. Nadaig nila ang panlilinlang ni Gargan. Ayun, nawala na sa kanila. Sinusumpa ko, parurusahan ko kayong lahat! Ang hirap din umakting yan na. Nasa harap ka ng camera. Tapos maraming nakatingin sa'yo. Di ba? Ang ganda talaga boses. Ano to siya, no? Very strong personality. Ang gwapo ng tatay niyan. Ito, oh, nung kabataan.
Paborito, isa nga yun sa paborito ko eh, na artista. Partner siya ni Rupa Gutierrez no. Dennis Da Silva. Matini idol din. Sino to si Adames? Kanino naman tong anak? Tingnan mo, may edad na yan siya ha. May edad na yan. Tingnan mo yung mukha niya, kung gaano kaamo. Ayan, patingin. Dito, maghanap tayo ng bata-bata pa Ano siya. bang nangyari sa kanya kasi? Napagbintangan nga na ng rape. Siya, eto siya, ay my God. Ayan siya, anong kabataan niya. Mukhang familiar pero hindi ko Para nakakalaman. siyang si, yung Karate Kid na foreigner. Pinagbintangan nga siya na yung live-in partner niya is my, ito. Ayan siya, oh. Gwapo nga. Live-in partner, gwapo. Anong yan? Live-in partner niya may anak na nagdadalagita na. Pinagbintangan Inano siya. na pinag-rape daw niya. Na parang ang ano naman yung babae, parang yung bata is parang yung parang tatay-tatayan siya pero parang na-develop. So, yeah. Something like that. Parang Okay. yeah, you never know naman kasi nang sabi ng totoo. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakakalabas. Oo, hindi pa rin. Pero malapit na alam ko. Ninong niya si Boy Abunda. Kapatid lang ang nakuha niya. Work rival kayo noon. Ngayon, pati sa pamilya, kalaban pa rin kayo. Kukunin ko ang loob ng buong Torre Campo. At si Edward ang magiging access ko para mangyari yun. Parang ano yun. Paras ka naman! March, ikaw lang ang mahal ko. Kung may problema man kayo ni Paolo, kayo ang mag-usap. Huwag niyo akong idamay dyan sa gulo niyo. House of Lies. Tigilan mo na yung pagpapanggap mo. Alam ko na ang totoo. Chat 19, 3:20 p.m. Dalawang kapamilya at dalawang kapuso ang muling magbabalik sa aking bahay bilang wild card. PBB sa Vetpig is dan inderdaad ook echt goed. Maar ik heb ook een keer van Vetpig is die honden besteld. Die zijn minder. Ja? Ja, die zijn wel lekker. Die zijn wel lekker, maar zo. Mensen kennen wat hebben gesponsord.
outset. Yan. Kuha na nga ako para matapos. Oei. Ay. Ik had mijn vrouw thee beloofd en helemaal niet gegeven. Oei. Oh, Slecht hè? slecht? Slecht van mij. Ik had gevraagd, wil jij thee? Had ik gezegd. Toen zegt ze ja. En nu is het 2 uur later. Oh ja. 2 uur later en nog geen thee. Die staat hier.
Iyan ako ng ano. Gumagana ba yung rice? Vier bijzetten meer? Ja, is goed. Ja. Hello, Ate Je. Oh, busy pa rin kayo? Yes. My
God, ano ang pinagagawa niyo dyan? Ito, tingnan mo, wait. Ito. Doon sa labas nagde-decoration. Bakit may decoration kayo? Bukas nga kasi sa bukas may opening. Na? Itong sa baba, Ayun. 8 coins. Ayun. Oo. Bigyan mo ako ng giveaway. Giveaway, may giveaway ba sila? Baka meron. Titingnan natin kung meron. Si ate nasa taas naglilinis. Yung mga medyas dyan. Ano gagamit mo ng kailangan magamit? Sige. Meron ditong medyas. Gusto mo? Hindi yung mga pag-ano. Pamibisi yung akin na lang medyas. Titingnan ko kung meron. Baka meron nga. Hingi kami. Kaya ako tumawag. Wala kasi umuo na nakuuan mo. Di ba? Akala ko ba umuo na? Umuo na ba lahat? Oo, di ba? Di ba sumasagot yung sa kwarto natin eh. Hindi ko alam kung anong klaseng kwarto yun. Hindi ba? Wala bang umuo kahapon? Umuo naman sila. Pagdating sa gastusan, walang umuo. Ay, yun lang. Oo nga, tama. Walang umuo sa gastusan. Parang Walang umuo sa gastusan. May narinig ka? Wala. wala. Pati nga ako, hindi na pa oo eh. Eto sa ano sabi niya? Sa kwarto. Sino? Abunuhan na. Sabi ko, aabunuhan ko yung dalawa. Almost 1,600, 700 yung kaya. Oo nga, no. Oh, hello? Yeah. Ewan ko sabi, akala ko si ate nag-oo. Kung ano nga, as of now, 269. Pero, kung magbago na ang price, who knows? Ay, asa na ba kasi yun, Nay? Ewan ko, tapos ang tagal nung ang tagal nung tinanong ko, wala pa rin sumasagot. Sabi ko, available ba yung date natin, 4 to 7, wala pang sumasagot. Kasi pag afternoon, sasabihin ko sa kanya na pwedeng makita yung full view ng kwarto. Yung tinatawag Wala yung, siyang aircon. yung stayhan. Oo, wala siyang aircon. Patay tayo dyan, mainit na yun. Ng June. Titingnan ko. Kung kahit may malayo ng konti, kung may aircon naman, Diyos ko, baka naman maano tayo sa ano nila. Matusta. Oo. Siya, sige na, mag-asikaso ka na dyan. Kumain na ba kayo? O hindi pa. Hindi siya kumain kasi nag-almusal daw siya. Ako lang kumain. Sige na, mag-almusal na. Umuwi kasi ako, namatay si grandma. O, condolence ate. Tsaka sa... Buti na yun at hindi na siya mahirapan. Tsaka may edad na rin si Oma. Kaya nga. Ilang taon na ba? 90 na. 90. So, okay na yun. Yeah. Okay na yun. Meron nga kaming kapitbahay. 80, ano pa lang siya. 80 plus pa lang. Something. Oh, Ay, gusto niya nang mamatay. desperate na siyang mamatay. Hindi. Oo, di ko rin alam. Sabi ko, ha? Meron din kasi siyang... Wala ba siyang mga anak? Wala siyang... Meron, pero meron siyang, may tinatawag doon na parang katulad doon sa nanay nung Asawa mo. oo, na may, ewan ko, nakalimutan ko yung pangalan, yung parang may ano siya, may, May sakit? mukha naman siyang walang sakit kasi panay nga yung dilig sa, may asawa siya, magkasama, may anak. May anak siya, pero hindi naman nakatira sa, may asawa siya, pero, magdidilig pang mukha namang wala siyang sakit, pero yung parang, ano na siya, Depression? ha? May depression? Hindi naman siya, wala naman siyang depression na tawag. Parang, yung wala na siyang sinin na mabuhay, yung may tawag doon eh. Parang nawala na yung appetite niya. Parang nawala ng gana. Oo, parang gano'n sabi ko, ha? Ano ba to? Samantalang sa Pilipinas, ang babata, Bubuhayin pa natin yan. oo, ang babata, wala naman siyang sakit. Wala naman siyang sakit na something na yung hindi na makalakad, nagdadrive pa ngayon, nag-grocery pa nga sila mag-asawa, Ganon? Oo. Parang may, Baka hindi na sila makagala. Gusto nilang gumala. Gusto nilang ano. Dito, alam mo ba? alam mo ko, Pwede pang mabuhay sana si Oma. Kaya lang sabi, sige, ano na, bigyan mo na yun ng ganito, ganyan. Ganon sila eh. Alam mo yun? yeah, sa atin nga, paabutin pa natin ng 100.
Pero, ganyan nga rin ganyan ata yung nangyari dun sa, tawag dito, sa nanay niyan kasi hindi naman pero dun kasi hindi naman na mapipix yung lungs niya kasi wala na daw magagawa yung doktor. Oo. Ganun nga din. Sa kanya naman liver. Sa kaya ang ginawa, parang inanuhan na lang siya. Yung inanuhan, tinuturukan ng ano? Pampakalma, morphine. Yeah, yung morphine na. Sabi ko, ha? Ano yan? Parang pinapatay mo na yun unti-unti. Oo, ganun nga ginawa nila para daw kumalma, yung breathing, ganyan. Eh, wala. Pinapahina nila yung puso eh. Yeah, yung parang ang ganun niya. Instead na... Sandali lang, darling. Sandali. Ah, sige. Sorry. May tumawag? Si Dudong. Ah, Kasi, gagawa sila ng mga card para kay Uma. Di ba, alam mo naman yung ganun? yeah. Tapos nandun yung anak niya sa Helmond nakatira, di ba? Yeah. Kinuha pa dyan sa Helmond.